Oo nga, nawala yung signal ko. Maraming salamat sa pagtambay, sister. $20 lang to, tapos aanuhin ko na, i-off ko na. Maraming salamat sa pagtambay, Sisi. Shoutout ng bonggang-bongga sa inyong lahat. Thank you so much. Maraming salamat sa thumbs up. I-off ko na. Bye-bye. Bye, Sisi. Maraming salamat. Sino ang susunod? Sino ang susunod na yun mag-LSS? Nakita mo na yung ano ko? Pinasa ko sa'yo. Bye everyone. Thank you. See you tomorrow. Thanks. I love you guys. Sisi. Bye-bye. Salamat sa pag-BG.